Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang pagluluto ng laing o yung taro leaves. Bago ko ibahagi yung pagluluto ng isang simple, healthy at classic laing na ginataan, gusto ko munang i-discuss yung health benefits nito. Alam nyo, marami sa atin ang hindi nakakaalam na ang laing o ang dahon ng gabi o ang taro leaves sa English ay napakayaman sa sustansya. Ito ay napakaraming nutrients na nagbibigay ng health benefits sa ating katawan. Una dito ay ang taro leaves ay napakayaman sa vitamin C at polyphenols. Ang polyphenols at ang vitamin C ay isang uri ng antioxidant. So ito ay nagpapalakas ng ating immune system. Ang vitamin C content nito ay 51.5 milligrams. Napakataas niya. At ang dietary content nito ay napakaganda sa ating digestion process. Ito ay nagpiprevent ng indigestion, ng constipation at ng diarrhea. Ang isa pang content ng taro leaves o ng taro roots ay ang calcium. So, napakaganda rin ito sa ating bone health. Ang isa pang composition ng laing o ng taro leaves ay ang amino acid na isoleucine. Ang isoleucine ay napakaganda sa blood sugar level. Nino-normalize niya ang blood sugar nang kumakain ito ng regular, at ito rin ay nagno-normalize ng blood pressure o nag-i-increase siya ng muscle strength. Ang isa pang component ng laing, dahon ng gabi o ng taro leaves, ay napakayaman nito sa omega-3 essential fatty acids. Alam niyo bang ang content na omega-3 nito ay 74 milligrams? At ang omega-3 ay anti-inflammatory nutrient. At ito rin ay nagpapababa ng blood pressure. So kung mataas ang inyong blood pressure, ino-normalize ng regular na pagkain nyo ng laing o ng taro leaves kasi napakayaman niya sa omega-3 fatty acids. Dagdagan nyo pa nung coconut milk, yung gata ng niyog, di lalong napakaganda nito sapagkat ang niyog ay napakayaman din sa omega-3 essential fatty acids. Now, alam niyo bang ang taro leaves o ang laing, ang dahon ng gabi, ay mayroon din B vitamins. Mayroon siyang thiamine o B1, mayroon din siyang B3, mayroon din siyang B6 at B12. At ito ay napakahusay sa ating mental health o brain health. So, napakahusay din ito para sa mga bata na nasa sinapupunan ng ina sapagkat ito rin ay mayroong folate content. Alam naman natin na ang folate ay nagbibigay ng brain health o maayos na brain development sa mga fetuses na nasa sinapupunan ng ina. At ang isa pang component ng
taro leaves o ng laing ay ang magnesium content niya na around 24 or 29 milligrams. So, ito ay nagpiprevent ng pre-eclampsia sa mga buntis. Ito rin ay mayaman sa iron. So, nagpiprevent din ito sa sakit na anemia. Ang taro leaves o ang laing ay napakarami pang sangkap na mga nutrients, essential nutrients na kailangan ng ating katawan. So, kung regular nyong kakainin ang taro leaves, napakahusay nito sa ating kalusugan. At siya nga pala yung may mga problema sa timbang o yung may mga obesity na tinatawag, napakaganda rin nitong taro leaves sapagkat ito ay bukod sa napakayaman niya sa dietary fiber, ito rin ay may mababa siyang fat content at napakataas ng kanyang protein content. So, napakahusay nito doon sa gustong magkaroon ng weight loss. Bukod doon, ang taro leaves o ang laing ay mayroon din vitamin A content. At ito ay napakahusay sa eye health. Of course, hindi ko maibibigay lahat. Pero palagay ko sapat na yung mga health benefits na yon na na-discuss ko ngayon para maging interesado kayo sa pagkain nitong laing na ginataan, may sili man o wala, pwede nyong subukan. Tara na! Ito ang mga ingredients natin sa lulutuin nating ginataang laing. Cloves of garlic. Ito, 2 onions o sibuyas. At mayroon din tayong siling labuyo at kaunting alamang para magkaroon ng paste. And of course, yung fresh laing, fresh taro leaves. Ilalagay na natin ngayon itong mga ingredients o yung ricado, itong onions, itong sili, at itong alamang. Ayan. And of course, itong bawang o garlic. Ayan. Medyo hahaluin natin ng konti. Okay. And then leave it hanggang maluto ang nyog. Titingnan natin kung luto na yung nyog. At kung luto na yung nyog, ilalagay na natin yung laing o yung dahon ng gabi, yung taro leaves. Ito. Alam nyo bang sa traditional Chinese medicine, ito ay ginagamit na panggamot sa may mga sakit sa baga o yung mga lung problems. The Chinese traditional medicine doctors believe that isa ito sa mga gulay na nagpapalakas at nagbibigay
ng Laing-Health o maganda sa baga. Yung mga dahon na hindi nababasa o mahirap mabasa ay pinapaniwalaan nilang napakahusay para sa Laing-Health. Pag ganito na ang kondisyon ng gata, ibig sabihin malapit na siyang magmantika, ilo-low fire natin para hindi masunog yung ilalim. And this time, medyo titingnan-tingnan nyo yung ilalim at yung mga tabi para hindi siya masunog. Kailangan nito magmantika. Yan ang classic way of cooking laing. Pagka ito ay mamantika, hindi agad siya nasisira. O, ito, malapit na tong maluto, nagmamantika na yung gata. But we have to cook the laing well, the taro leaves well. So, pagka yung luto na siya, kukuhanin na natin. Pwede nang kumain. Ayan, luto na yung ating ginataang laing na naglalangis-langis. This is the classic laing, classic taro leaves na ginataan. The Bicol way. Yung may pagmamanti-mantika. Thank you and God bless you.